Yeah. What's up guys? Panibagong vlog, panibagong pagkakatabaan na naman ang ating gagawin. So para sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng special na putong puti. Alam nyo ba guys na sobrang daming trial and error ang nangyari sa amin bago namin nakuha yung perfect na recipe ng putong puti na ito. At lahat naman ng mga nakakatikim ng puto na to, sinasabi nila na talagang masarap. At para sa akin, ito yung pinaka the best na putong puti na natikman ko. Kaya naman, panoorin yung vlog na ito kung gusto nyo malaman kung paano. Para sa ating putong puti, kailangan natin ang mga sumusunod. Para sa dry ingredients, 500 grams ng all-purpose flour, 200 grams ng powdered milk, 400 grams ng granulated sugar, 2 tablespoon ng baking powder, at 1 teaspoon ng salt. Para naman sa ating wet ingredients, 3 cups ng water, at half cup ng melted butter. At syempre, kailangan din natin ng cheese para sa pan-toppings natin, at oil para sa pang-grease ng ating mold. Ang first step natin ay ilagay natin sa ating mixing bowl yung ating sugar. Then, pag nailagay na natin yung ating sugar, kuha lang tayo ng sifter. Then, isalin natin yung ating ibang dry ingredients. Katulad ng flour, katulad yan, meron siyang buo-buo. So pagkatapos nun, durugin lang natin siya. Siyempre kasama pa rin siya sa timbang na ating kailangan. So after ng flour, ilagay naman natin yung ating powdered milk. So guys, kung mapapansin nyo yung recipe na ito, wala siyang egg. So, yun yung kaibahan ng ating recipe sa ibang puto. At isa pang advantage ng wala siyang egg ay matagal ang buhay ng ating puto. Kasi pag may egg siya, madali siyang masira. Yan. Pag may buo-buo lang, durugin natin gamit ang ating sifter. Next naman ay ang ating baking powder at ang ating salt. After nating ma-sift, ay haluin lang natin to ng mabuti para magkasama-sama lahat ng ating dry ingredients. Yan. So once na na-incorporate na natin lahat ng dry ingredients, ay isunod naman natin ilagay ang ating wet ingredients. So kunin natin ang ating water, then ilagay muna natin yung kalahati ng ating water. Yan. Then haluin natin. So, pagbasa na yung ating mixture, lagay natin yung kalahati na natira na ating tubig. And haluin ulit natin. So, ang next step natin, kuha tayo ng isa pang mixing bowl. And then, sasalain natin yung ating mixture papunta doon sa kabilang mixing bowl. So, bakit natin to ginagawa? Kung mapapansin nyo kasi, hindi pa siya ganun ka-smooth. Meron pa siyang mga natitirang buo-buo. So,
So, para matanggal natin yon, kailangan natin salain yung ating mixture. Ayan. Then, isalin lang natin. Hinay-hinay lang guys, baka umapaw. So siguro nagtataka kayo kung bakit nagtira tayo ng tubig. Ang gagawin natin dito sa tubig ay ito yung ipangsisimot natin dun sa natirang mixture sa una nating mixing bowl. So pag okay na, salin lang natin siya dito sa ating pangalawang mixing bowl. So ayan, kung mapapansin nyo, meron pa talaga siyang buo-buo. Kaya mas mainam na sasalain natin yung ating mixture. Ayan, haluin lang natin. Hanggang sa ma-incorporate na nung natirang tubig na huli nating sinalin yung una nating mixture. So at this time, ay isasali na natin yung ating melted butter sa ating mixture. Then haluin lang natin. So pag okay na lahat at naihalo na natin, ay let it rest for about 15 to 20 minutes para mas umepekto, lalong-lalo na yung ating baking powder. So habang namamahinga yung ating mixture, magpakulo na tayo ng tubig sa ating steamer. Kung mapapansin nyo, yung takip ng ating steamer ay mayroong cloth. Bakit? Para mamaya pag nilagay natin yung ating puto mixture doon sa loob ng steamer, ay hindi doon mismo sa mixture tutulo yung steam ng tubig doon sa kaldero. So habang nagpapakulo tayo ng tubig, ay i-grease natin yung ating mga molder ng oil. So pag okay na yung tubig natin at okay na rin yung ating mixture, ay magsasali na tayo ng mixture natin dito sa ating molder. Then i-steam na natin siya. Yan, salin lang natin yung ating mixture dito sa ating pang-bowl. So gantong karami siya guys, dapat. Huwag natin pupunuin dahil aalsa pa yung ating puto.
So kapag nakapagsalin na tayo at naisalansa na natin yung ating mga molder dito sa ating steamer, ay ilalagay na natin siya sa ating kalan, isasalang na natin. At kung mapapansin nyo, hindi ko pa nilalagyan ng cheese. Bakit? Kasi pag nilagay ko na siya, lulubog lang siya, hindi siya makikita. So ang total time ng pagluluto nito ay 20 minutes. But magta-timer muna tayo ng 5 minutes. After ng 5 minutes, nun pa lang natin ilalagay yung keso doon sa ibabaw ng ating puto. So, mag-set tayo ng 5 minutes. So okay na, 5 minutes na. So hanguin muna natin siya para lagyan natin ng cheese. And then mag-set ulit tayo ng timer ng another 15 minutes para maluto na yung ating puto. Naka 15 minutes na tayo ng pagluluto ng ating puto. It means okay na siya. Patayin natin yung kalan. Yan, ang ganda nung ating pagkakaluto. Yan siya guys, oh. So tanggalin lang natin siya dito sa steamer. So paalala lang guys, huwag niyong tatanggalin yung ating puto doon sa molder hanggat mainit pa. Kasi pwedeng ma-deform or masira yung ating puto. So guys, eto na ang ating putong puti with cheese. Yan, napakaganda. Thank you very much guys sa panonood ng aking vlog at I'm very happy na i-share sa inyo ang isa sa best recipe namin ng pamilya. Kung nagustuhan mo ang video kong ito, huwag mo kalimutang i-like at mag-subscribe ka sa aking YouTube channel at i-share to sa iyong mga kaibigan. At huwag mo rin kalimutang gayahin ang ating recipe sa araw na ito. Hanggang sa muli, salamat!